Hello, good morning! This is Cora Sakdalan. Today po ang i-discuss po natin is about real property tax, kung saan po tayo magbabayad, kailan po tayo magbabayad, at paano po tayo magbabayad. Yan po yung mga tanong ng ating mga client na mga nakapag-move in na. So, nakalipat na po sa ating mga brand new houses na na-turnover na po sa kanila. Ito po, yung mga bawat developer po kasi, bago i-turnover yung property, meron po yung mga move-in orientation o yung mga seminars po kung tawagin or buyers buyers orientation. Yung po siya. Before move-in po, may mga ganun po ang bawat developer na dun po ay dinidiscuss ng mga developer kung paano po babayaran or kung ito na po yung ipoprovide po nila yan once na na-turnover po sa inyo ang property, kung available na po lahat na yung mga tax declaration, yung po ay ibibigay na ang copy sa inyo. Meron po kasing developer na hindi pa po minsan sinasama dun sa move-in, yung pag-move-in nyo, yung tax declaration. So once na wala po kayong tax declaration copy, mas maganda po kung makakapag-request po kayo sa developer na kinuhaan nyo ng property. And then kung kayo po ay may copy na, kayo po ay pupunta sa munisipyo kung saang property po yung location ng property nyo. Let's say po ang property nyo is located ng 13 Martires. So punta po kayo dun sa 13 Martires City, assessor's office para po dalhin nyo yung inyong tax declaration at magpa-assess po kayo. O let's say naman po kayo ay taga General Trias, doon po kayo kumuha ng property. So punta naman po kayo sa General Trias City, punta po kayo sa assessor's office, and then dalhin nyo po yung inyong copy ng tax declaration. And then magbibigyan po kayo ng pinaka-assessment para po kayo ay makapagbayad ng inyong real property tax. Kasi dapat po dala nyo yung inyong tax declaration. Kasi kung ito po ay house and lot package, dapat po meron siyang land and meron din po siyang building. Pero kung kunwari po ay lot only, so ang dala niya lang po is land. Ganun po ang process. And then, pag meron na po kayong assessment, and then diretso na po kayo sa pagbabayad. At ito po ay yearly ginagawa, yung pagbabayad ng ating amilyar. And kailan po babayaran? Mas maganda po, mga December, pwede na po kayo magbayad as advance, or para po kayo ay maka-avail ng discount. Let's say po yung 2026, 2025 ngayon, pagdating ng December, pwede na po kayo magdala ng inyong tax declaration doon sa munisipyo para magpa-compute at para po kayo makapagbayad na at baka meron pa rin kayong maka-avail pa po kayo ng 20% discount. Pero meron din pong, ewan ko po kasi, ito pong meron kami nabayaran sa bandang Bataan naman po. Hindi po namin bakit kaya walang discount. Kasi yung iba pong ibang city, maraming city na kaming binabayaran. Calamba, meron kaming General Trias, may 13 Martires. Sa mga client po namin yun, hindi sa amin na lang kami. And then meron kaming binayaran ng Bataan. Bakit nagtaka kami walang discount sa Bataan? Ewan ko po ba bakit hindi siya kasi sa lahat, sa Calamba, sa 13, sa meron pong discount kapag po advance payment tayo, 20% discount. Pero sa Bataan po, meron kaming binayaran na client namin, hindi kami naka-avail ng discount. Tapos nagtanong pa kami, wala po bang discount dito? Sabi wala. Kaya hindi ko rin po alam kung lahat ng city may discount kapag ka-advance payment. Pero dito po sa General Trias, sa 13, may discount po once na nagbayad kayo ng December to January 20. January 19, kasi January 20 cut-off na yun. Baka hindi ko alam kung kasako pa rin po ng bayad. So para po kayo makapag-avail, mas maganda po, mas maaga doon. Yun po yung advice namin. And then yearly po kayo magbabayad para hindi po kayo magkaroon ng penalty. Kasi once po na kayo ay may year na hindi nakapagbayad, kukumputan po yun ng penalty po. Kaya mas maganda po is advance ang pagbabayad. Ganon. Kaya kung yung mga client po natin na wala pa pong tax declaration at wala pa po kayong copy at hindi po kayo nakakabayad ng inyong amilyar or yung real property tax, yan po ay binabayaran sa local government unit natin sa assessor's office ng bawat city, kung ano nakakasakop na city ng inyong property na kinuha. Doon po kayo magbabayad is kailangan po is updated ang payment.
Yun po ang masasabi ko. Ayun po, so sa mga lahat po nagtatanong, comment lang po kayo sa aking mag-message lang po kayo or i-like nyo na rin po at i-subscribe yung aking YouTube channel para makapagawa po ako ng mga tips po para sa mga ating mga kliyente. And din po doon sa mga gustong, let's say, gusto nyong ibenta yung property, gusto nyong ipa-rent, gusto nyong ipa-renovate. Ayan po, meron din po kami mga contact na pwede pong mapapagkatiwalaan na pwede pong gumawa, pwede po kung rin gusto nyo magpagawa ng mga cabinet or improvement, ganun po. So, pwede rin po namin kayo matulungan para doon sa mga kilala namin ng mga contractor na mapapagkatiwalaan at maayos din pong gumawa. Ayun po, maraming salamat. Paki-subscribe naman po ng aking channel para marami pong makapanood ng aking mga tips. At gagawa po ako ng marami pang video para po naman sa mga title transfer na actual process para po maraming matulungan at marami pong magkaroon ng idea how to do it in yourself po na kayo na mismo ang magpa-process at hindi na kayo babayad pa at marami pong matutulungan. Ganun po. Thank you so much po again. This is Cora Sakdalan po.